Magandang araw po sa inyo, Kuya Bari. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Ronnie. Ako po ay 26 anyos. Ang kwentong nais ko po sanang ibahagi sa inyo ay patungkol sa kapitbahay kong minsan ay napagawi sa Davao para sa isang bakasyon. Matagal ko na pong kaibigan si Mon. Mabait siya, palabiro at galante. Madalas akong nakakalibre ng masasarap na pagkain sa kanya sa tuwing kami ang magkasama. Palibhasa po, rich kid, kaya palaging maraming pera. Gustong-gusto ko naman na nililibre niya ako, kaso siya ang tao yung tipong hindi naman talaga makwenta sa bawat bagay na ibinibigay niya sa akin. Hindi ko tuloy lubos maisip kung bakit sa kabila ng taglay niyang kabaitan ay kinulam pa rin siya. Nagulantang na lang kami nang mabalitaan kong umuwi na si Ramon mula Davao. Halos hindi na makilala dahil sa labis na pamamayat. Dahil sa labis na pag-alala, dali-dali kaming nagtungo sa kanyang tahanan para lang masindak sa naging kalunos-lunos niyang kalagayan. Humpak ang mga pisngi, nanlalalim ang paligid ng kanyang mga mata na tila ba hindi nakakatulog ng maayos. Halos butot balat na ang katawan at nanginginig. Namumuti ang mga mata, naglalaway at puno ng sugat ang buong katawan. Hindi ko alam kung ano ang tawag ng kurikong sa Tagalog, Kuya Bari, pero iyon ang nakikita ko sa kanyang hitsura. Balot nito ang kanyang buong pisngi. Halos hindi ko na siya makilala dahil binalot ng sugat-sugat na iyon ang kanyang mukha at may halo pang mga nana. Lahat ng nagsipagdalaw, partikular na ang kanyang malalapit na pamilya, ay natatakot sa nakikitang hitsura na kanyang mukha. Walang nakapagsabi kung ano ba talaga ang tunay na nangyari sa kanya sa Davao. Pero isa lang ang naging malinaw sa aking isipan. Kinulam si Ramon. Minsan, naaawa ko siyang pinagmamasdan habang natutulog. Nakakahindik talaga ang kanyang hitsura, kaya naman hindi ko maiwasang mandiri. Ang mga sugat sa kanyang katawan ay dinadapuan na ng mga langaw. Nang mapatitig ako sa bawat butas nun, may naglalabasang nana at may halong dugo. Kasabay ang paglusot ng mga uod na labis na nagpanginig sa aking buong kalamnan. Isinuwestiyon ko sa kanyang mga magulang na mas makakabuti siguro kung dalhin sa albularyo ang lalaki. Kailangang maagapan ang pagkalat ng nakakadiring sakit sa balat na basta na lamang dumapo sa kanya. Hindi ko po talaga maiwasan, Kuya Bari, ang kilabutan. Sa isiping sa tuwing lalapit ako sa kanyang silid ay naririnig ko ang kanyang nakakabahalang ungol. Ungol na nakakapanindig balahibo. Palagi tuloy akong nakatambay lang sa labas dahil hindi ko din matiis ang malansang amoy sa loob ng kanyang kwarto. Batid kong hirap na si Ramon. Kitang-kita ko ito sa kanyang hitsura at mga galaw. Naaawa ako kay Ramon pero wala naman akong ideya kung papaano siya mapakalma. Wala namang magawa ang kanyang mama kung hindi umiyak na lamang ng umiyak. Alam kong pareho kaming nag-iisang anak pero hindi ko lubos maisip na parang wala namang pag-aapurang ginagawa ang mama ni Ramon para maipagamot ang kanyang anak sa albularyo. Si Aling Donna kasi yung tipong kapag kami sakit ay puro ospital kaagad ang inirerekomenda. Siya yung tipo ng taong hindi naniniwala sa mga kwentong kulam at kahit na ano pang karamdaman na may kinalaman ang masasamang elemento. Hindi siya naniniwala sa multo. Totoo naman daw na ilang beses na nilang dinala si Ramon sa ospital pero wala namang nangyayari. Ayon sa doktor,
walang makitang senyales na may dinaramdam si Ramon. Wala daw itong sakit. Kaya ang hula ko, Kuya Bari, may nangyayaring kababalaghan sa kanya na hindi kayang ipaliwanag ng siyensya. Hindi nakatiis. Palihim kong kinausap ang tatay ni Ramon at nagpaalam kung pwede bang humiram ako ng damit niya at ilalapit ko sa albularyo. Laking pasasalamat ko naman nang pumayag si Mang Tony. Inihanda ko kaagad ang mga dadalhin at nagpaalam na din ako kay Aling Dona. Natatandaan ko, isang irap ang pinakawalan niya sa akin dahil anya, problema lang daw ang dala ko sa tuwing dinadalaw ko si Ramon. Napakarami ko daw isinwestiyon na masyadong malayo sa paniniwala niya. Hindi na lamang ako sumagot. Umalis ako at nag-abang ako ng masasakyan sa kanto. Gusto kong patunayan kay Aling Dona na tama ang hinala ko na masyadong magiging delikado ang buhay ni Ramon kapag huli na ang lahat. Hindi ko na alam, Kuya Bari, kung gaano nakatagal akong nakatayo sa abangan ng sasakyan nang may humintong tricycle sa aking harapan at nag-alok ng sakay. Dali-dali naman akong sumampa matapos naming makapag-usap at masabi ko kung saan ako bababa. Nakiusap ako sa kanya na baka pwedeng tumawad. Tutal, nag-iisa lang naman ako. Bumaling naman siya sa akin na may nakakalokong tingin. Hindi ko naman magawang makapagpaliwanag pa dahil may tinitingnan siya sa likuran ko. Pero dahil inaya ko siyang umalis na kami, ay wala siyang nagawa kung hindi paandarin ang makina ng kanyang tricycle. Mabuti na lang po, Kuya Bari, mabait si Manong driver. Nagawa kong makahingi ng discount sa pamasahe. Habang bumabiyahe, napapansin kong palamig ng palamig sa loob ng tricycle. Ako lang naman ang pasahero at wala nang iba, kaya hindi ko maiwasang kabahan ng mga oras na iyon. Si Manong driver naman ay hindi mapakali. Panay ang tingin niya sa akin at bigla namang ililihis ng tingin kapag napapansin ko na siya. Imbis na magsalita ay pinilit kong wag nang magkomento. Baka gusto lang siguraduhin ni Manong na tama ang daang tinatahak namin. Kasi may kalayuan na talaga sa bayan ang bahay ng albularyo. Mahigpit kong hawak ang nakaplastik na damit ni Ramon ng mga oras na iyon. Sinisiguro kong hindi ito mawawala sa pagkakahawak ko, kaya naman hinahaluan ko ng yakap ang paniniguro sa nasabing damit. Hindi pa man kami nakakalagpas sa nadaanan naming malaking puno ng balete ay nagminor ang driver. Saka sinabing hanggang doon na lang daw siya. Hindi ako nakapagsalita kaagad, Kuya Bari. Maya-maya ay umangal ako at sinabi sa kanya na wag na niya akong bigyan ng discount sa sinabi niya basta't ihatid lang ako sa bahay ng albularyo. Ngunit mariin na siyang tumanggi sa akin saka sinabing hindi na kasi pwede. Saka hindi na daw niya sisingilin ng pamasahe ang kasama ko dahilan para maiwan ang nakikiusap kong mukha sa ere. Bigla akong lumingon sa magkabilang gilid tapos sa aking likuran at napagtantong wala naman akong kasama. Isa pa, sigurado akong wala akong kasama nang sumakay ako ng tricycle niya. Wala din siyang pasahero kaya alam kong ako lamang ang bukod tanging pasahero niya ng mga oras na iyon. Kitang-kita ko sa mukha ni Manong driver ang sindak at takot. Maging ang panginginig ng kanyang kalamnan na naging dahilan para mapalunok ako at tingnan ang kalsadang tatahaking ko pa. Anya, malapit na lang naman ang bahay ng sadya ko. Pero hindi na daw talaga lalagpas pa sa puno ng balete sa unahan ng aming hinintuan. Matigas ang kanyang desisyon kaya wala akong nagawa kung hindi ang sumang-ayon na lamang. Lupaypay po ang balikat na bumaba ako ng tricycle
at magalang na nagpasalamat sa driver. Hindi ko naman siya pwedeng pilitin dahil baka magkagulo pa kami. Bakas pa naman sa kanyang muka ang matinding takot, kaya naman nakakaintinding ngumiti na lamang ako sa kanya kahit kinakabahan pa ako. Nang umusad ang tricycle, ako naman ay naglakad papunta sa kalsadang dapat sana ay tatahakin namin ni Manong driver. Mag-isa lang po ako. Tahimik at may kadiliman. Mabuti na lang may nakaaabot pang liwanag ng buwan sa kalsada kaya kahit papaano po nakikita ko at naaaninag ko ang kalsada. Sa parting iyon ay baku-baku na ang kalsada. Tila ba hindi na inabot ng kapangyarihan na mayroon ang gobyerno para maipasimento man lang ito. At sa di kalayuan, tanaw ko na ang kabahayan. Maliwanag pa doon, Kuya Bari. Isa sa mga bahay ay alam kong ang bahay mismo ng albularyo. Minsan na kasi akong napagawi sa lugar na iyon kaya kahit papaano po ay kabisado ko pa rin ang lugar. Dahil noong mga panahong iyon, ang kapatid ko naman ang isinugod namin sa albularyo dahil nagkasala daw sa nuno sa punso. Mabuti na lamang po at may nakapagsabi sa amin tungkol sa magaling na albularyong kayang itaboy ang masasamang elementong nanggugulo sa kapatid ko. Kaya kaagad siyang gumaling. Nangyari lang din iyon nang mag-alay kami ng kulay puting manok sa harapan mismo ng nuno at humingi ng kapatawaran sa naging kasalanan ng aking kapatid. Mula noon po, nakilala ko na si Mang Tasyo, ang albularyo. Kuya Bari, mabait po si Mang Tasyo at maraming kakayahan. Sabi nga ng mga nakakatanda sa amin, isa daw siyang dating babaylan. Pero hindi na namin pinag-aksayan pa ng panahon na malaman ang buong katotohanan. Para sa akin, ayos na kung may mga nakaraan si Mang Tasyo na nakakagimbal. Karapatan niya lamang na itago ang mga iyon para sa sarili niya. Ang mas mahalaga ay mapagaling niya ang mga taong nais magpatulong sa kanya. Dito kasi sa amin, Kuya Bari, bihira lang po ang nagnanais na makapunta sa ospital. Bukod kasi sa wala pang matinong resulta kapag ka nagpakonsulta ka, ay kay mamahal pa ng kailangang bilhing gamot at may bayad pa ang pagtira sa silid ng ospital. Habang ako po ay naglalakad, naalala ko ang mukha ni Manong driver kanina. Hindi talaga ako makapaniwala na sasabihin niyang may kasama daw akong sumakay, gayong alam naman niyang mag-isa lamang ako. Tapos takot na takot pa siya. Naguguluhan tuloy talaga ako at kinikilabutan pa. Habang naglalakad ay panay ang lingon ko sa aking likuran. Naniniguro ako na walang nakakatakot na mukha ng kahit na anong klaseng nilalang ang biglang bubungad sa akin sa aking paglingon. Baka ito pa nga ang maging dahilan para madisgrasya ako na sana wag naman po mangyari. Gayunpaman, ayos lang. Alam ko na malapit na naman po ako. Kailangan ko lang tapangan ang aking loob dahil naniniwala akong walang ibang makakatulong kay Ramon kung hindi si Mang Tasyo lamang. Nakakailang metro na ang layo ko nang may matanaw akong isang lalaking nakatayo sa gitna mismo ng kalsada. Noong una, inakala kong lasing lang iyong lalaki, ngunit kalaunan, napagtanto ko na hindi naman pala. Medyo kakaiba kasi siya kung makatayo. May pagkatuwid katulad ni Ramon. Tapos magkasing tangkad pa sila. Mula sa aking kinatatayuan ay naririnig ko ang mga katagang binubulong niya. Malalim ang kanyang boses. Mukhang nanggagaling sa ilalim ng hukay. Nakakatakot pero natitiis ko pa naman. Kailangan ko lang talagang magmatapang
Kahit sa totoo lang, Kuya Bari, ay halos mamatay na ako sa atake sa puso dahil sa lakas ng kabog nito. Lalagpasan ko na lang sana siya kung hindi lang ba narinig ko ulit na nagsalita ng mag-isa ang lalaki. Bigla ako napatigil dahil pamilyar ang boses niya at ang tono ng kanyang pananalita. Kabisadong kabisado ko eh. Anya, kailangan daw niyang gumaling at hindi siya papayag na mamatay ng walang sapat na dahilan. Kinulam daw siya at ayaw niyang magdusa. Automatiko akong napalingon sa kanyang kinaroroonan. Dito napahinto na ako ng tuluyan. Hindi ko alam kung ano ba ang kailangan kong maramdaman, pero nang makita ko ng malinaw ang kanyang mukha, ay napasigaw ako sa sobrang pagkasindak. Lumuluha ng dugo ang lalaki. Ang kanyang mukha ay butas-butas, kagaya ng kay Ramon. Amoy nana at naaagnas. Ang bawat sugat ay basa at mukhang may naglalabasang mga uod. Napaatras bigla ako. Nang humarap sa akin ang lalaki at nagmamakaawang ipagamot ko daw siya, ay nagsisigaw ako sa labis na takot. Si Ramon! Si Ramon ang nakikita ko. Biglang bumalasik ang kanyang mukha, sabay dama sa kanyang pisngi. Hindi na ako nakatagal pa sa tanawing nakita ko matapos niyang sapilitang hinugot ang isa sa mga uod na nakaharang sa sugat sa kanyang mukha at iniabot ito sa akin. Sa katatakbo ko ay nadapa ako nang malapit na sa bahay ng mismong albularyo. Hindi sinasadyang nabitawan ko ang damit ni Ramon na nakabalot sa plastik. Nang sulyapan ko ito ay gayon na lamang ang labis kong pandidiri. Ang kanyang damit ay ginagapangan na ng naglalakihan at nagtataba ang mga uod. Kagaya noong ibinigay sa akin ng lalaking hindi ko alam kung multo ba o aswang. Nagsisigaw na naman ako sa labis na takot, ngunit sa pagkakatong iyon, halos mabingi na ako sa sarili kong boses. Pakiramdam ko kinakatay ako dahil sa sobrang pagkataranta. Halos wala na akong boses na ilalabas sa aking bibig dahil sa sobrang pagkasindak. Nanginginig na inayos ko ang aking sarili, saka tumayo at dinampot ang plastik na may lamang damit. Nang muli kong pagmasdan ang bitbit ko, ay natigilan ako. Wala na ang mga uod sa loob. Tila naglaho lang na parang bula. Ni hindi ko nga alam kung namamalikmata lang ba ako o talagang totoong nakikita ko ang kakaibang bagay na iyon. Bigla akong kinilabutan saka nagpatuloy sa aking paghakbang. Ni hindi ko na inaksaya pa ang aking sarili sa paglingon sa takot na baka may iba na namang kababalaghan akong makita. Kumaripas talaga ako ng takbo. Nang dumating ako sa bahay ni Mang Tasyo, nagkukumahog akong kumatok. Umaasa ako na hindi umalis ang manggagamot at nasa bahay lang siya ng mga sandaling iyon. Awa ng Diyos, mabuti na lang at gising pa si Mang Tasyo nang pagbuksan niya ako. Hingal at habol ang aking hininga nang makaupo sa kanilang kawayang upuan. Napakunot noo ang matanda habang pinagmamasdan ako. Tinanong ako ni Mang Tasyo kung bakit gabi na ay nagpunta pa ako sa kanila. Paano na lang daw kung nabiktima ako ng mga aswang? Totoo naman po na may aswang sa aming lugar dahil ilang beses na itong hinabol ni Mang Tasyo habang hinahagupit ang nilalang ng hawak niyang buntot pagi. Nasaksihan niya kung gaano kalupit ang mga aswang kapag sila ay nakakahanap ng kanilang biktima. Wala silang awa at walang pakialam.
Saksi daw siya kung papaano hinablot ng isang aswang ang kanyang hinahabol na biktima hanggang sa maabutan nga ito at hiwain ang tiyan. Nang makita ng aswang ang mga lamang loob, nawala na sa sarili niya si Mang Tasyo. Ilang gabi daw siyang binabangungot dahil paulit-ulit na nasasaksihan ang lagim na kanyang natuklasan. Kung kaya't mula daw noon, naging maingat na si Mang Tasyo. Bantay sarado na niya ang mga aswang na walang ibang ginawa kung hindi ang manakit at mambiktima ng mga tao. Buntis kasi noon, Kuya Bari, ang apo niyang si Anisa at ilang beses na binalikan daw ng aswang para maisakatuparan ang gusto nito. Ang makalantak ng lamang loob ng babae at ang napakabangong sanggol sa sinapupunan nito. Mula noon, kinatakutan na ng mga tao ang maglakad sa kalsada tuwing gabi. Hindi lang si Anisa ang nais biktimahin ng aswang, kung hindi napakarami pa. Sa katunayan po, ang bawat tao sa aming lugar ay may mga karanasan din. Maging si nanay nga noong minsang ginabi sila ni Bunso sa pag-uwi. Para hindi na humaba ang aming usapan, ipinaliwanag ko kaagad kay Mang Tasyo ang dahilan kung bakit ako nagpunta sa kanilang tahanan, kahit gabing-gabi na. Binuksan ko ang plastik at iniabot ko ang damit ni Ramon nang basta na lamang mapaigtad ang matanda. Anya, bakit daladala ko daw ang damit ng kaibigan kong kinulam? Posible daw na lumipat sa akin ang kulam kung wala akong proteksyon. Natuwa naman ako at sinabi sa kanya na may proteksyon po akong suot-suot kaya wala siyang dapat ipag-alala. Hindi naman ako mapapaano. Nakahinga naman ng maluwag ang albularyo at isinagawa na niya ang pagtatawas kahit wala si Ramon sa kanyang tahanan. Nagpakuha siya ng planggana na may tubig at asin. Kinuha din niya ang maliit na libreto at pinataka ng langis ang tubig. Sa gilid naman po ay may nakasinding mga kandila. Hinayaan ko lang magsalita si Mang Tasyo na tila ba siya lamang mag-isa sa loob ng bahay niya. Nagpatuloy lang ako sa pakikinig hanggang sa patakanan niya ng kandila ang planggana. Nagkatinginan kaming dalawa. Mag-inayata ang nabuong imahe sa loob kung saan ipinatak ni Mang Tasyo ang tunaw na kandila. Napatingin po ako sa kanya. Sabi ng matanda, inggit ang dahilan kung bakit nagkakaganoon si Ramon. Sinubukan ko siyang tanungin kung sino ang may gawa nito sa aking kaibigan. Ngunit umiling-iling lang si Mang Tasyo, sabay sabing hindi niya masasabi sa akin iyon. Ganun pa man, alam daw ito ni Ramon. Kilalang kilala daw niya ang may kagagawan nito sa kanya. Ang ginawang ritual ng mag-ina kay Ramon ay ang paraan ng barang. Ito ang paraan na pinakakinatatakutan ko sa lahat dahil may kakayahan ang mga ito na gamitin ang litrato ng isang tao at itago sa isang botelyang may lamang mga makakamandag na insekto. Napaisip ako kung sino ang mag-inang ito na nakainkwentro ni Ramon. Kung tutuusin, Kuya Bari, nagkasakit lang si Ramon simula noong nasa Davao pa siya, kaya malamang taga roon ang mag-inang kumulam sa kanya. Matapos ang ritual ay nagpasalamat ako kay Mang Tasyo at nagpasya ng bumalik sa kanilang tahanan para ipaalam sa mga magulang ng aking kaibigan ang nangyari. Pagdating ko doon, ay galit na galit sina Aling Dona at Mang Tony dahil sa aking isinalaysay. Nailang ako nang sa mismong harapan ko tinanong ng dalawa si Ramon kung sino ba ang mag-inang tinutukoy ni Mang Tasyo. Umiling-iling lang si Ramon, sabay sabing hindi niya maalala kahit hirap siyang magsalita. Tila naaalarma siya
sa nakikitang galit na nakarehistro sa mukha ng kanyang ina. Nakipag-away pa nga ito sa asawa at sinabing kailangan nilang madala na talaga ang kanilang anak sa ospital sa lalong madaling panahon. Kaya naman nang naging abala sa kanilang diskusyunan sina Aling Donna at Mang Tony, sinamantala ko na ang pagkakataon. Lumapit ako kay Mang Ramon saka tinanong kung sino ba talaga ang naiisip niyang pwedeng gumawa ng ganoon sa kanila. Anya, may nakaaway siyang mag-ina sa Davao. Dahil sa sinabi ni Mang Tony ay kumabog ang aking dibdib. Tama ang sinabi ni Mang Tasyo. Simple at maliit na bagay lang ang pinag-awayan ni Ramon at ng kapitbahay niyang si Aling Rowena. Tungkol lamang sa kanyang anak na si Kate na nagkagusto sa kanya. Nais kasi ng ginang na ligawan niya ito, ngunit ayaw niya. Hindi siya pumayag dahil nga wala naman siyang gusto kay Kate at mas lalong hindi siya iyong lalaking nadidiktahan ng kahit na sino. Ang akala ni Ramon ay ayos lang sa ginang na tinanggihan niya ito. Ngunit nagulat siya nang umusal na ng mga katagang-banyaga si Aling Rowena at nanlisik ang mga matang nakatingin sa kanya. Mas lalong nadoble ang kanyang sindak nang maging si Kate ay may pinaplano palang masama sa kanya. Bilang kaibigan nga raw, madalas magpunta ang babae sa kanyang tinutuluyan para magbigay ng pagkain. Hinahatdan siya ng kung ano-ano na kapag tinanggihan niya ay nagagalit at sinasabing wala naman daw mali siya ang pagbibigay ng babae sa kanya ng pagkain. Wala siyang kamalay-malay na ang pagkaing iniabot sa kanya ay may lamang kung ano-ano para mas mapabilis ang pagkapit ng kulam sa kanya. Kahit hirap na magsalita si Ramon ay umiiyak siya matapos niyang isalaysay iyon. Ang lahat daw ng iyon ay kagustuhan ng kanyang ina dahil gusto pala nitong maging kumare si Rowena. At natitiyak daw ni Aling Donna na gagaling ang kanyang anak oras na tinanggap nito sina Kate at Aling Rowena sa buhay nila. Hindi ko man kaanak si Aling Donna, Kuya Bari, ngunit nakaramdam talaga ako ng inis sa kanya. Anak niya si Ramon. Bakit mas importante pa sa kanya si Aling Rowena? Hindi naman pwedeng basta na lamang ipamigay niya ang kanyang anak, lalong-lalo na sa taong hindi naman talaga niya gusto. Kaya naisip kong itakas pansamantala si Ramon sa kanilang bahay. Mabuti na lang, Kuya Bari, pumayag si Mang Tony at siya pa mismo ang umarkila ng sasakyan nang sa gayon ay maibiyahe ko ang aking kaibigan papunta kina Mang Tasyo. At hindi nga nagtagal ay bumiyahe na kami pabalik kay Mang Tasyo. Kaagad naman kaming inasikaso ng matanda pagdating namin sa kanyang tahanan. Kaagad na isinagawa niya ang pagtatawas. Wala akong ibang hangad kung hindi ang gumaling si Ramon, Kuya Bari. Mabuti na lang alisto si Mang Tasyo. Agad niyang pinahiga si Ramon kung saan isasagawa ang gamutan. Taimtim akong nagdarasal habang naglalakad si Mang Tasyo paikot-ikot sa kinahihigaan ni Ramon. Mayroon siyang mga binibigkas na mga salita na alam kong tanging siya lamang ang nakakaintindi. Mga bagay na siya lang ang nakakaalam kung papaano nga ba gawin. Ako naman ay nanatiling tahimik sa aking kinauupuan. Naalarma lang kasi ako nang makitang kumuha ng buntot ng pagi si Mang Tasyo at makailang beses na hinampas si Ramon. Gulat at nanlaki ang aking mga matang napatitig ako sa aking kaibigan na umatungal at ibang boses ang isinasatinig niya. Bigla akong kinilabutan. Pakiramdam ko sinasapian si Ramon dahil sa nakikita kong nangyayari sa kanya. Wala akong magawa kung hindi maawa
sa sinapit niya. Sigaw siya ng sigaw habang nakatirik ang kanyang mga mata. Tila ba nawawala na ang kanyang eyeballs at nagmumukha na siyang kampo ng dilim. Ganun pa man, hindi nagpatinag si Mang Tasyo. Makailang beses pa niyang nilatigo si Ramon at sinisigaw na bawiin ang kanyang inilagay na karamdaman sa taong iyon. Nang hihinang tumango ang kung sino mang nakasapi kay Ramon at basta na lamang ngumisi ng nakaririmarim. Muli nag-orasyon si Mang Tasyo at may ibinigay na lubid kay Ramon. Nakabuhol ito kaya naman kailangan daw niyang tanggalin ang pagkabuhol nun. Nang hihinang inabot ni Ramon ang nasabing bagay at napagtagumpayan naman niya sa pagtanggal. Napangiti si Mang Tasyo. Isa sa mga kailangang gawin para gumaling ay kailangan matanggal sa pagkakabuhol ang lubid dahil ang walang kasalanan ay gumagaling. Makalipas ang ilang araw, tuluyan ng gumaan ang pakiramdam ni Ramon. Kay bilis naghilom ng kanyang mga sugat at nawala ang nakakadiring sugat sa kanyang katawan. Napaiyak kami ni Mang Tony. Si Aling Dona naman ay hiyang-hiya at halos maglumuhod sa paghingi ng tawad sa kanyang asawa at anak dahil sa kapahangasan niyang pakialaman ang kalagayan nito na muntikan ng magtulak sa kanyang kamatayan. Makalipas lamang ang ilang araw, nabalitaan na lang namin na lumipat sa mag-inang mangkukulam na nasa Davao ang sakit na nararamdaman ni Ramon. Mas naging triple pa nga ito, kaya naman maging sila ay nagsisisi sa kanilang ginawa. Sana nga lang, Kuya Bari, ay wag na nilang gawin pa ito ulit. Magkaroon sila ng takot sa Diyos at wag mang agrabyado ng tao sa pamamagitan lamang ng pagkulam. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Kuya Bari. Sana po ay mapili niyo rin pong basahin ito sa mga darating na araw. Lubos na gumagalang, Ronnie. And again, maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Bari at ako ang Sundo.